Hi, this is Gigi. Magandang araw po. Ngayon ay ibibigay ko sa inyo kung paano ba mag-verify ng inyong membership with TIN number dito sa Atomy. Ang Atomy ay isang online shopping mall kung saan ang distribution ay through network marketing. May dalawang uri ng membership. Ang isa ay bilang isang consumer at ang isa naman ay bilang isang business partner. Kung ikaw ay isang business partner, kinakailangan mong mag-submit ng mga kinakailangang requirement katulad ng membership verification form with TIN number at ang isa pa ay ang iyong bank details nang sa ganoon kung mayroon ka ng commission ay automatikong papasok ito sa iyong account. Paano nga ba mag-verify ng iyong membership gamit ang TIN number? Ang TIN or Tax Identification Number ay kinakailangan upang ikaw ay makakuha ng commission dahil ang ating kumpanya saan mang dako, ganon din dito sa Pilipinas, ay tumutupad sa alituntunin at batas ng pamahalaan at ng Bureau of Internal Revenue. Kung ikaw ay isang member na hindi nakapag-submit o nakapag-upload ng membership verification form upon registration, may paraan upang tayo ay makapag-verify nito. Una, kailangan mong mag-login sa ating website gamit ang iyong member ID at password. Ikalawa, i-click ang resources button at hanapin ang membership verification form at i-download ito at i-print. Mayroon tayong dalawang klase ng verification form. A, ito ay para sa mga member na may TIN card or any ID na nakasaad ang TIN number. Ang B naman, ito ay ginagamit ng mga member na mayroong TIN number pero walang TIN card, maaring i-upload ang file ng any documents issued by the BIR katulad ng Form 2306 or any certification. Ikatlo, piliin ang membership verification form na para sa iyo at i-fill out lahat ang hinihinging detalye at ilagay sa box ang iyong TIN card bago kunan ito ng larawan. Ikaapat, i-click ang TIN verification button at mag-login gamit ang iyong member ID at password o ang member ID ng iyong downline member na gustong mag-submit for verification. I-click ang button na para sa iyo, A or B, at piliin ang file o ang photo ng iyong membership verification form mula sa iyong computer or cellphone at i-upload ito. At makakatanggap ka ng ganitong confirmation. Then after 3 to 5 working days, maaari mo nang makita kung verified ka o ang iyong member sa pamamagitan ng pag-login sa TIN verification link at makikita mo ang katulad nito o ang TIN sa katabi ng iyong registered name. At ganito naman kapag may ilang problema, maaaring blurred or hindi malinaw ang mga detalye o mali o kulang ang dokumento na naisubmit. Kaugnay dito, maaari mo ding panoodin ang video on how to check kung verified member ka na. Sundan lang ang description below para sa video na ito. Sana po ay may naitulong ako at may natutunan kayo. Please share, like, and comment, and subscribe na rin po and hit the notification bell para ma-notify kayo anytime na may bagong video. Maraming salamat po!